eggs, tuyo, at tortang talong. Yummy, yummy. Kain na. Guys, mag-almusal na tayo. Filipino breakfast. Sorry. Meron ako dito fried rice, garlic fried rice, noodles, corned beef, eggs, tuyo, at tortang talong. Kain na. Amen. Para sa kanya ito inunahan ko. Bu, makan! Aking tortang talong. Lakas ng hangin. Kunwari kung maliit na plate ang ginamit ko. 8 beses naman magdadagdag. Ah! Ang sarap ng talong. Wala akong sausawan. The salty fish is very salty. No. Ayoko. Tortang talong lang. Anghang. Maaga pa kumain ako ng anghang. Last.
Last bite. Mmm. Okay guys, dito na lang magtatapos ang ating breakfast mukbang. Maraming salamat sa lahat na nagsusupport sa channel ko, nagsusupport sa premiere ko. Thank you for watching. Bye!